Para kumustahin naman po natin ang sitwasyon ng mga guro at estudyante. Ngayon patuloy po ang pagtaas ng mga naitatalang kaso ng COVID-19. Ano nga ba ang mga hakbang ng DepEd para matiyak ang kaligtasan ng mga teaching personnel ngayong may banta na mas nakakahawang Omicron variant? Makakausap po natin si Department of Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan. Good morning po, Yusek. Welcome back po sa Laging Handa. Yes, magandang umaga sa iyo, Yusek Rocky, at sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Opo, Yusek, nitong linggo lang po nagpalabas ng memo ang DepEd na i-exercise na po ng mga regional at school division offices ito pong discretion sa pag-suspend ng klase. Bakit po effective lamang itong pagpapatupad ng suspension within this month? Ano po yung guidelines ng DepEd sa mga paaralan na magdedeklara ng class suspension? Well, unang-una ay very fluid yung situation at ang ating overall framework, Yusek Rocky, ay learning continuity pa rin. Subalit kinikilala natin itong sitwasyon ngayon at kahit nga kami sa central office ay nararanasan natin yan. And so for health considerations, and not just health, pero pati dun sa nangyari sa Odette, na kung ang pagtatasa ng ating local officials, regional director level or division or even at the school level ay kailangang magsuspindi ng klase o ng if not the full class ay learning activities, then we are authorized for a maximum of 2 weeks at a time subject to reporting, at kung mas mahaba pa doon ay kailangan ikonsulta sa amin kung maaaring pahintulutan ito. Opo. Ibig sabihin din po ba kung magpapatupad ang eskwelahan ng suspension o class suspension ay re-require din po sila na magkaroon ng makeup classes para po mabuo pa rin itong number of school days? Yes, dahil nasa batas yan ang ating minimum, may allowance tayong binibigay dyan, pero as much as possible is there is a minimum period of time na active learning na nangyayari sa ating between the teachers and the students. So kailangan ibig sabihin ma-ensure natin na yung pangangailangan para sila mag-advance to the next grade level ay magawa. And so meron naman tayong palugit dyan, hindi ibig sabihin 1:1 yan na kung may absence ay lalampas. That will also be the subject of a determination kung kailangan i-extend yung school days ng mga paaralan. Opo. Bagamat may ilang lungsod at eskwelahan na po yung nag-anunsyo ng suspension, may mga nagsusulong na magkaroon ng academic health break nationwide. Ano po ang masasabi nyo rito? Posible nga ba itong maipatala nationwide, Yusek? Not nationwide, base dun sa aming naging pagpupulong noong Executive Committee at Management Committee with the regional directors noong Miyerkules. At kaya nga nung Huwebes lumabas yung ating or Miyerkules din yata lumabas yung memo na binabanggit mo na may dalawang aspeto. Yung isa ay yung pag-uulit ng ating nailabas na noong as early as October 2020 na policy on academic ease, mga pamamaraan kung paano mapagaan ang burden ng mga guro at saka mag-aaral panahon ng COVID pandemic, at ito ngang pag-authorize ng class suspension for a maximum of 2 weeks at the local level. So ito na yung ating tugon dyan. Ang isa pang naapektuhan ay yung ating timetable ng expansion phase nitong face-to-face classes. Batay dun sa naging liham sa atin ng Department of Health na sana ay not earlier than January 15. So may nakatakda kaming pagpupulong with our counterparts in the Department of Health sa Lunes para mabigyan ang Department of Education ng mas detalyado na outlook in relation dito sa ating
face-to-face classes initiative, Yusek Rocky. Opo, Yusek, may tanong po si Kenneth Pansyente ng PTV News. Ilang lugar na daw po ang nagdeklara ng academic health break? Ano-ano po ang siste sa mga private schools? Kung sakop din po sa mga mayor ng isang city, policy na break? Tatlong bagay. With respect to the kung ilan ang nag-declare na ng health break, as I mentioned, kaka-issue lang namin kamakalawa ng ating guide, ng ating memorandum mula sa ating Undersecretary for Curriculum and Instruction, and may reporting requirement dyan pero hindi pa natin nako-consolidate. Mayroon na at alam ko mayroong mga nag-declare na ng suspensions in certain places. We will be receiving those reports and consolidating them. Pero wala pa kami ngayon consolidated na datos tungkol sa kung ilan ang nagkaroon ng suspension. Pangalawa, with respect to the private schools, yes, they may upon event subject to their condition, but they ibig sabihin bigay alam ito sa ating mga divisions na nakakasakop din sa kanilang private schools. Yusek Rocky. Opo, Yusek, sa datos ng DepEd, nasa ilang mga guro at admin staff na po yung nagkaroon ng COVID at nitong mga nakaraang linggo. At so far, ilang porsyento na po yung bakunado sa kanila? Una dun sa vaccination, mataas na yung ating level of vaccination. I don't have the latest figures, but if we are going to go by, hindi naman tayo nagkaroon ng espesyal na pagbabakuna. It reflects the general levels dito sa naging pilot phase 2, more than 9% usually ang ating level of vaccination, and even in the remote areas ay mataas yung vaccination level among our teachers. With respect to the infection, ay medyo mahirap ngayon na ang monitoring dahil una, yung testing ngayon ay hindi naman lahat ay sumasailalim sa RT-PCR unlike before. Mayroon tayong mga lugar na nag-undergo ng rapid testing, kagaya sa central office for example, at we have experienced what you can say is a surge then in relation to the previous experience, at ang kagaya ng nabanggit ni Secretary Concepcion, ang napansin natin, naobserbahan natin ay ang symptoms ay manageable at ang marami sa aming mga kawani, for example, and I presume that will be the same for our teachers are undergoing home-based quarantine. At unlike ng mga previous cases na nagmo-monitor tayo ng masusi at nabibilang natin yung confirmed cases under RT-PCR test, at kung nakaakibat nun ay mayroong hospitalization at saka not very mild symptoms. Ngayon naman ay karamihan even in the central office are manageable even on home quarantine basis. Opo. You remember last year nang muling ipinatupad itong face-to-face classes sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kumusta po yung initial assessment ng DepEd dito? May mga adjustment po ba na kailangan gawin para sa expansion ng in-person classes? Alam mo, Yusek Rocky, hinintay na lang natin yung ating pagpupulong with DOH on the COVID outlook. But overall, yung ating kinonsolidate na report that we are set to submit to the Office of the President ay naging matagumpay yung ating pilot face-to-face. Nagkaroon tayo ng mga survey among learners, teachers, parents, and on the various evaluation parameters ay very favorable ang naging report at feedback ng mga lumahok dito. We assessed for overall attendance ng mga bata
na lumahok dito as much as 83% on overall. Yung feeling of safety ng mga bata at saka mga magulang, ang mga guro ay mataas din ang kanilang feedback. In the 90s level of the respondents said that they felt safe during the conduct of the pilot face-to-face. Yung satisfaction with the implementation of the health and safety protocols, mataas din. Yung teaching and learning, yung satisfaction dun sa naging contribution ng face-to-face classes sa mas mabuting pagkatuto, very positive din. And the confidence to implement, continue the implementation and to expand ay very high din. There will be some refinements on certain aspects like kagaya nung paglalagay ng mga physical barriers and so on, and addressing some challenges. But overall, Isakraki, subject lang dun sa aming pagpupulong with DOH on Monday, the Department of Education confident that we can recommend and really strongly push for the progressive expansion of the face-to-face classes. Just one last comment ay itong alert level system ay maaari din nating institutionalize na as a parang typhoon warnings na may SOP na ng with conduct of face-to-face in the future. For example, when an area is recategorized as alert level 3, ay automatic na nagsususpend ng face-to-face activities. So, as I mentioned, may nakatakda kaming pagpupulong sa DOH because we want to be able to submit the report to the Office of the President with the full concurrence of the Department of Health of all our findings, including the health and COVID aspect of the pilot. Yusek Raki. Opo. Opo, Yusek, dito naman sa Bagyong Odette, hingi lang po kami ng update sa learning situation dito sa mga lugar naman na hinagupit ng Bagyong Odette. Kumusta na ito so far? Nakabalik naman po ba yung mga estudyante sa pag-aaral? Well, malaki ang ating ibig sabihin, what confronted us, particularly in Caraga, in our last meeting with the regional directors, in fact, the adjustments that we made, madami tayo ng mga contributions between regions, including private funds na nakalap to help those that were in need. And in addition to that, kahit dun sa aming allocation ng mga adjustments for the learning resources ay mayroon tayong mga rehiyon na nagbigay o nagpaluwal para dun sa mga nangangailangan ng immediate remedial measures doon sa areas kagaya nga ng Caraga na dito sa Region 7 and Region 8 and 6, I think, are among the more affected. Ibig sabihin, may mga lugar din na hampered pa ang communication at saka syempre yung because of the damages that happened. So may ibang places tayo like some island provinces that were severely affected. So yung mga yun, kaya kasama sila Yusek Raki hindi lamang because of the COVID surge dito sa ating Omicron but also because of Odette ay applicable din sa kanila itong issuance natin on academic reiteration of academic ease and authorization to suspend classes. And so the reports there will be consolidated along with those that had to do suspensions similar to the case of Omicron. Yusek Raki. Opo, Yusek, ano na lamang yung paalala mo o paalala ng DepEd, panawagan sa mga at mga mag-aaral? Kailangan una ang ating pa rin pong framework ay
as I mentioned, learning continuity, pero kinikilala natin yung challenging times kaya binigyan natin ng greater leeway ang ating mga regional directors. Iba yung ingat po at saka paalala sa mga magulang kasama sa bahay ng ating mga mag-aaral na magpabakuna at yan po ay this will allow us to cope with the situation and be able to resume our operations better at ngayon po bagamat hindi pa pinal na pinal ay sa base sa resulta ng ating pilot face-to-face classes ay the results for the conclusion, we will be strongly recommend progressive expand face-to-face classes, even under the present situation, but subject to the alert levels and developments in COVID. And we also want to assure finally that kami po sa Department of Education ay katuwang ang ating Department of Health para ang aming mga desisyon ay informed from the health side. Yusek Rocky. Opo. Yusek, may pahabolang pong tanong si Ina Hernando ng Manila Bulletin. In areas where classes will be suspended, what are the activities that they suggest for students who are not sick and well enough to study? Well, syempre they can do their own self-study in those places. They can also get in touch with their teachers if they are ready to continue learning in spite of the suspension. Of course, ang mahirap lamang dyan ay kung yung mga guro mismo ay apektado themselves and they will not be able to respond to such situation. First place ay kung ang pangkalahatan na assessment ay hindi kailangan, ay hindi naman kailangan mag-suspend. So, in other words, in areas where suspension has been done, it is because there are health and or other compelling basis kung bakit kailangan isuspinde. At that's exactly the reason why hindi kami nag-declare ng pangkalahatan na suspension. It is need-based and pagsasaalang-alang pa din dun sa overall framework ng learning continuity even in this time of pandemic. Yusek Rocky. Opo, maraming salamat sa inyong panahon at impormasyon. DepEd Undersecretary Nepomuceno Malaluan, mabuhay po kayo, Yusek. Yes, thank you very much, Yusek Rocky. Magandang araw sa iyo at sa lahat ng taga-subaybay.